Kamusta mga Lodi Maligayang pagbabalik sa World of Anime. Lumitaw ang Divinity of Dream and Death na si Pleu at Binati si Leon. Bilang kahilingan ni Leon na kabalyero ni Ariana at siyang may-ari ng Leon Heart, si Pleu ay bumaba para sa kanya. Sinabi ni Pleu na tiyak na nararamdaman niya ito. Ang mga demonyo ng katiwalian, nagdulot sila ng gulo sa walang katapusang panaginip na ito. Lumilikha sila ng isang tiwaling kamalayan. Ang mga panaginip ay isang bagay na kailangan mong magising mula sa huli. Ginamit ni Pliu ang kanyang kapangyarihan upang makita ang tunay na anyo ng mga demonyo ng katiwalian. Dahan-dahang dumilim ang paligid at pagkalipas ng ilang sandali, nagsimulang mabasag ang kadiliman. Dahil dito, lumitaw ang tunay na anyo ng general at ng iba pang mga sundalo bilang mga death knights. Ngayon, naiintindihan na ni Leon kung bakit hindi niya ito napansin. Upang isipin na ito ay isang otoridad, kung saan maaari siyang lumikha ng isang mundo mismo. Umabante ang mga Death Knights upang protektahan ang Reyna at ang Celio. Napagtanto ni Leon na ang panaginip ng gate na ito ay nagsimula sa Reyna. Kaya, kung babatiin niya ang Reyna, ang panaginip rin na ito ay natural na. Ngunit habang nagsasalita si Leon, bigla siyang inatake ng general at sinabayan pa ng isang Death Knight. Buti na lamang at napigilan niya ang mga ito. Nainis si Leon dahil ito ay isang one-on-one. -on -one. Tinanong niya ang general kung plano ba nitong traidorin ang karangalan ng isang kabalyero. At sinagot lamang siya nito na matagal na umano nitong ipinagkanulo ang karangalan. Ngunit hindi nagpatinag si Leon at sinabing sa palagay niyo ba ay magagawa niyo akong harangan kahit na umaatake kayo mula sa magkabilang panig? Hindi makapaniwala ang general na sa isang blow lamang ay tinalo ni Leon ang kanilang royal bodyguards. Nilapitan siya ni Leon at sinabihang gumising mula sa walang kabuluhang panaginip na ito. At kung sa huli na hindi siya maaaring magising mula sa panaginip na ito, mabubuhay siya sa walang katotohanan na pantasyang ito para sa kawalang hanggan. Habang naghahanda si Leon na tapusin ang general, nakaramdam siya ng kakaiba. Habang ang lahat ay maaaring maging hindi tapat, ang apostol ay hindi. Nagtataka si Leon kung bakit hiniling sa kanya ng Reyna na patayin sila. Marahil ang Reyna ay hindi isang kontrabida. Tinanong ni Leon ang general kung ano ang ginawa nito sa Reyna. Sagot ng general na ang Reyna ay gumawa ng isang kasunduan sa isang demonyo. Dahil sa kahangahangang katapangan ng Reyna, inalok siya ng demonyo ng isang kasunduan. Iharbor ang kakanyahan ng katiwalian at muling buhayin ang pagbagsak ng kaharian sa loob ng isang daang taon. At kapag hindi siya mapinsala, ililigtas umano siya ng demonyo at ang kanyang mga tao. Ang reyna ng kaharian na nasa bingit na ng kapahamakan ay walang magawa kundi tanggapin. Kahit na yon ang bitag ng demonyo sa limang taon, pagkatapos ng walang katapusang kasiyahan at pagpapahirap, mas maraming tiwaling tao ang nawalan ng malay. Sa araw, kailangan niyang makita ang mga demonyo na pumapatay sa kanyang mga tao, at sa oras ng gabi, ang mga tiwali ay bumubulong sa kanya. Ang unang ilang taon ay magagawa, ngunit ang kanyang kalaban ay ang dakilang demonyo ng kasiyahan. Ang bitag ng demonyo ay napakatuso, walang butas sa kasunduan na tinanggap na niya. Ang mga nagpapakamatay upang makatakas sa kontrata ay magiging isang espiritu na gumagala sa netherworld. At sa sandaling matapos ang isang daang taong kasunduan, lahat ay magiging lingkod ng katiwalian. Dahan-dahan siyang nabaliw, habang nakikita niyang unti-unting bumabagsak ang kanyang kaharian ang kakanyahan ng katiwalian na itinanim sa loob ng kanyang katawan ay patuloy na umaakit sa reyna. Makalipas ang limampung taon, ang kanyang tapat na kabalyero ay hindi na kayang tanggihan ang kanyang mga hangarin at pumasok sa higaan ng reyna, at sa gayon, si General Ricardo Bones ay gumawa ng desisyon. Ang mga nabubuhay ay hindi makakatiis sa pangakit kaya't pinlano nila na magpapakamatay sila upang protektahan ang reyna at mangako ng katapatan. Kahit na madumihan nila ang tela, maging mga espiritu na gumala sa netherworld, at maging mga lingkod ng katiwalian sa pagtatapos ng daang taong kasunduan dahil sa pagtutol sa kontrata sa demonyo, ang kanilang tanging tungkulin ay protektahan ang reyna. Pinatay nila ang kanilang mga sarili, at naging mga death knight kaya't hindi tumalab ang tukso ng reyna sa kanila. Pagkatapos ay sinelyohan nila ang reyna. Ang selyong iyon, walumpung taon na ang nakalipas mula noon. Ang magagawa lang nila ay patulugin siya ng kalahating araw. Naiintindihan na ni Leon ngayon kung bakit hiniling ng Reyna sa kanya na patayin sila. Maya-maya ay tinanong ni Goddess Blue si Leon kung nararamdaman ba niya ito. Sinagot naman siya ni Leon ng yes, naramdaman nila ang aura ng mga demonyong papalapit. Dahil dito, pinabango ni Leon ang mga sundalo ng hari ng Leonheart. Tinanong niya ang mga ito kung gaano katagal nila intensyong matulog. Nang magising ang mga ito, nagulat sila sa nakitang mga Death Knights at tinanong kung ano ang nangyari. Narinig nila ang mga sundalo sa labas na sinasabing kailangan nilang gampanan ang kanilang mga tungkulin. Pagkatapos ay lumabas si na Leon at sinabi sa kanya ng mga sundalo na ang mga demonyo ay nakapasok na sa mga pader ng kastilyo. Nakita nila ang mga napakaraming bilang ng mga demonyo. Ngunit hindi nagpatinag si Daisong sa dami ng mga demonyo at pumaharap ito. Sinabihan niya ang kanyang mga kasamahang sundalo na itaas ang kanilang mga panangga. Inalala nila ang sinabi sa kanila ng kanilang kamahalan na panatilihin ang kanilang mga posisyon at hadlangan ang mga kaaway. Kung magtatagal lang sila, ang kanilang kamahalan na ang bahala sa mga ito. Ginamit ng demonyo ang kasanayang frenzification. Sa pamamagitan ng kasanayang ito, ang sakit ay magiging kasiyahan. Nagsimula ng sumugod ang mga demonyo at naghanda naman sina Jagspin at Leon para sa mga paparating na mga kaaway. Tinawag ni Leon ang kanyang kabayo na si Stallion habang unti-unti silang dinagsa ng mga demonyo, sinubukan nilang harangan ang mga demonyo kahit na sobrang dami ng mga ito. Iniisip nila na dapat lamang silang kumapit upang ang kanilang kamahalan na ang bahala, ngunit nang lumingon sila sa kinatatayuan ni Leon, ang kanilang kamahalan ay dinumog na ng mga demonyo. Iniisip nilang ito na ang kanilang katapusan, ngunit makalipas ang ilang sandali, isang liwanag ang sumabog at tumilapon sa mga demonyo. Ang liwanag na ito ay mula kay Leon na sumisigaw ng para sa mga Lionhearts. Parang nagsuper supersayan lang ang ating bida. Ang demonyo ng kasiyahan ay malakas dahil sa kanilang bilang. Hindi sila magaling sa labanan, pero sa ganitong uri ng pagpapalakas, nakakairita sila para harapin ni Leon. Isang trick na ginagamit ng mga dakilang demonyo ng kasiyahan. Dahil dito, kinakailangan ni Leon ng mas maraming charge power. Iniisip niya kung kaya ba niyang gawin ito sa pamamagitan ng kapangyarihang mayroon siya ngayon. Ngunit hindi, kinakailangan talaga umano niya itong magawa. Maya-maya pa, Nagulat sila nang may bigla silang marinig na sumigaw ng charge. Forward, ang sigaw na ito ay mula sa mga grupo ng mga Death Knights. Sumugod ang mga ito at kinalaban ang mga demonyo. Nilapitan ng General si Leon at ang nakangiting si Leon ay sinabing mukhang nagising ka mula sa iyong panaginip. Sinabi naman ng General na nabubuhay pa rin ang kanyang katapatan sa Reyna. Nagustuhan naman ni Leon ang mga sinabi nito. Sinabi ng General na nakaranas na sila ng hindi mabilang na pagkatalo. Gayon Gayunpaman, kung maaari umanong magdulot si Leon ng pagbabago, ilalagay nila ang kanilang mga taya doon. Dahil dito, nakapagdesisyon si Leon na ipakita sa kanila at mabubuhay hanggang sa kanilang inaasahan. Siya ay simbolo ng pag-asa. Kahit na sa mga sandali na ang mundo ay nahulog sa mga kamay ng mga demonyo, kahit na ang mga Diyos ay kailangang lumikas sa kanyang puso sa mismong sandaling ito, maging ang mga hunters at ang mga tapat na kabalyero ng reyna. Tinawag ni Leon ang Divinity of War and Fire para sa kapangyarihan nito. Sinagot siya ng Divinity of War and Fire, inyaalay mo pa rin ang iyong sarili. Kung wala ka, mawawala ang apoy na ito. Kung ganun, sinabi ni Leon sa mga Diyos nito na tatayo siya magpakailanman sa harap nilang lahat hanggang sa kaya na nilang makatayo sa sarili nila. Nagbagong anyo si Leon dahil ginamit niya ang kapangyarihan ni Petos, ang pinakamahusay na mga ngabayo ng kabanalan ng digmaan at apoy. Digmaan, apoy ang iyong mga ngabayo ay humihiling ng apoy ng digmaan. Upang parusahan ang kasamaan na naninirahan dito, lumitaw ang dalawang gintong toro at sinakyan ito ni Leon. Pagkatapos ay pinasalamatan niya ang kanyang kaibigang kabayo at pinagpahinga na ito. Agad naman niyang inilabas ang Divine Spear at pinamunuan ang mga kawal. Nang magsimula ng sumugod si Leon, binalaan siya ng general na masyadong delikado sa frontlines ng mag-isa. Ngunit tuloy-tuloy lamang sa pagsugod si Leon sa mga demonyo, habang naka-back up naman sa kanya ang grupo ng mga Death Knights. Pinagsusungay ng mga toro ang mga nakakasalubong nitong mga demonyo. Nagulat ang general at ang demonyong si Androjin sa nakitang pangyayari. Hindi makapaniwala si Androjin sa pangyayaring ito at kung bakit hindi nila magawang pigilan si Leon kahit na sa isang segundo lamang. Inutusan niya ang kanyang mga alagad na gamitin ang magic cannons upang burahin ang grupo ni na Leon. Ngunit sa pamamagitan ng aro nullification, wala itong epekto kay Leon. Dahil sa inis, umatak na rin si Androgin at tumalon patungo kay Leon. Hinampas ni Androgin ang sinasakyan ni Leon kaya't nasira ito at humiwalay sa mga toro. Nagtataka si Androgin kung bakit hindi niya maramdaman si Leon at hinahanap niya kung nasaan na ito. Mula sa itaas, umatak si Leon kay Androgin gamit ang Divine Spear. Ang galit na si Androgin ay tinawag ang kanyang mga alagad upang salakayin si Leon ngunit si Leon ay nagbigay lamang ng isang minuto. Isang minuto na pagtitiis para sa kanyang mga kasama. Hindi makapaniwala si Androgen na isang tao lang naman ang dumagdag kumpara dati, ngunit ang mga kabalyero ng bumagsak na bansang iyon ay ganito kalakas. Ito ay sanhinang mga buffs mula kay Leon. Tinanong ni Androgen si Leon kung siya baan ang pumatay kay Dothradon. Ngumiti si Leon habang inilalarawan niya ang masamang demonyo na naglakad-lakad na may dalang higanteng bag ng taba. Sinabi ni Leon na tinapos niya ang iba sa kanila sa pamamagitan ng pagpunit sa mga ito. Sinabihan rin niya si Androgen na makakaharap nito ang parehong kapalaran sa lalong madaling panahon. Ang pagkakaiba lamang ay mayroong isang higit pang mga limbs si Androgen na gugutay-gutayin ni Leon. Ang punong-puno sa galit na si Androgen ay sinabing tatapusin niya si Leon kahit na ano paman ang mangyari. Inataki niya si Leon gamit ang mga pinalipad na mga patalim gamit ang kapangyarihan mahika ngunit napakadali lamang para kay Leon na ma ang mga ito, at napinsala niya rin ang braso ni Androgen. Pinaalala ni Leon kay Androgen ang kanyang sinabi na gugutay-gutayin niya ang mga limbs nito at sabay talon patungo kay Androgen para bigyan siya ng isang finishing attack. Ngunit bigla na lamang napangiti si Androgen sa ginawa ni Leon at ginamit niya ang kapangyarihan ng kanyang korona. Ang korona ng pagnanais, sumuko sa likas at mabagsik na pagnanasa, walang nabubuhay na nilalang ang kayang labanan ang kasanayang ito. Ngunit, hindi na tinagsilyon at hindi umepekto ang korona ng pagnanais sa kanya. Dahil dito, nakatanggap ng malaking pinsala si Androgen mula kay Leon. Nagtataka si Androgen kung paano nagawang matakasan ni Leon ang ilusyon ng pagnanais. Sinabi ni Leon sa kanya na maging ang ginang ng kasiyahan, ay hindi siya nagawang tuksohin. Kaya, paano siya matutukso ng isang bagay na tulad ni Androgen? Hindi makapaniwala si Androgen. Para bang may mali, ang kahit na sino mang nabubuhay ay dapat magkaroon ng pagnanasa kahit na ano paman, naisip ni Androjin na kailangan niyang makatakas. Ngunit bigla na lamang siyang sinungay ng gintong toro mula sa kanyang likuran. Pagkatumba niya, nilapitan siya ni Leon at tinapakan sa katawan. Sinabihan niya si Leon na isang duwag dahil may isang divine being na nakialam sa labanan. Ang mga kabalyero umano ay dapat na tungkol sa pagiging patas. Sumang-ayon si Leon na tiyak na hindi kagalang-galang para sa isang ikatlong tao na mamagitan sa isang tunggalian. Gayunpaman, ang karangalan ay walang lugar sa gitna ng mga demonyo. Dahil hindi ito isang duel. Ito ay isang paglipol. Dahil sa sinabing iyon ni Leon, sinabihan siya ni Androgen na siya ay resist. Ang demonyo ng kasiyahan at katiwalian na si Androgen ay tinapos. Umunlad ang kaharian sa simula nito, at ang mga tao nito ay nagtamasa ng kasaganaan at kapayapaan. Inakala ng lahat na ang kapayapaang ito ay tatagal magpakailanman. Yun din ang naisip niya hanggang sa nagsimula ang pagsalakay ng mga demonyo, alam ng matalinong Mage Queen, na ang espiritu ng mga mababang nilalang na iyon, ay makakarating sa kanyang kaharian. Noong una, ito ay pag-uulit ng mga tagumpay, na nagbibigay ng pag-asa sa lahat. Ngunit hindi nagtagal ang pag-asang iyon, napagtanto niya na ang mga nilalang na ito ay hindi namatay kahit pagkatapos ng kamatayan. Alam ng Reyna na ang digmaang ito ay talo sa simula. Gaano man karaming mga tagumpay ang natamo nila, gaano man karaming mga demonyo ang kanilang papatayin. Sa huli, ang mga ito ay babalik. Papalapit na ang pagkawasak. Ang demonyo ay gustong makipagdeal sa Reyna. Harbori ng kakanyahan ng katiwalian, at muling buhayin ang pagbagsak ng kaharian sa loob ng isang daang taon. Kapag hindi napinsala ang Reyna, ititigil nila ang pagsalakay sa mundong ito, at ibabalik ng demonyo sa normal ang lahat. Hindi man lang matanong ng Reyna kung paano siya maniniwala dito, at tinanggap kaagad ang deal. Sa kabila ng pakikitungo bilang bitag ng demonyo, ito ang tanging paraan upang maprotektahan niya ang mga mahal niya. Katulad nito, ang pagbagsak ng Spero Kingdom ay nagsimulang magpalipat-lipat sa pagitan ng kasiyahan at katiwalian. Ang mga matatalinong mamamayan, ang mga tapat na kabalyero, at ang ipinagmamalaki na Reyna ay mabilis na nalunod sa kasamaan. Ang mga nahulog at pumanig sa kasamaan ay hindi na makakabalik. Sa huli, hindi napigilan ng isang kabalyero ang kanyang mga pagnanasa at nilusob ang silid ng reyna. Ikinulong ng general ang reyna sa mga silid sa ilalim ng lupa at tinapos ang kanyang sariling buhay upang maging isang multo. Isang dekada ng panghihinayang at pagkawasak. Isang kapalaran ng pagbagsak na wala siyang pagpipilian, kundi ulitin sa kabila ng pag-alam sa katapusan nito. Nais niyang magmadali at matapos ang bangungot na ito. Pagkatapos na matalo si Androgen, inipon nila ang mga kagamitan nito, ang korona at ang mga sandata na ginamit nito sa pakikipaglaban. Mukhang nagustuhan ito ni Jagspin dahil ang metal na material nito ay may mataas na lakas at ito ay kapakipakinabang. Ngunit ito ay napinsala ng kasamaan. Sa tingin ni Leon ay nagkukulong ito ng mga kaluluwa. Ngunit ang pagtanggal dito ay posible kaya't ipinaubaya na ito ni Leon sa kanya. Habang iniisip naman ni Leon kung ano ang gagawin sa korona, Tinawag siya ng Diyosa dahil nais niyang makita ang koronang nakuha ni Leon mula sa pagligpit sa kasamaan. Napagtanto ng Diyosa na ang koronang ito ay isang korona na ibinabahagi ng lahat ng kasamaan ng kasiyahan. Yaong mga nakakasakit na demonyo sa sex na umaakit sa mga kabataan sa isang walang kabuluhang ilusyon. Ang koronang ito ay nagtataglay ng kapangyarihang iyon. Maaaring may makuha ang Diyosa dito kaya't ibinigay ito ni Leon sa kanya. Agad na pinasalamatan at binati ng Diyosa si Leon sa kanyang magandang nagawa ngayon at sinabing ang panteon ay masaya at nagpapasalamat sa kanyang karangalan at kaluwalhatian. Pinayuhan ng Diyosa ang Diyos ng digmaan na si War na sabihin kahit man lang ang kanyang mga pagbati kay Leon. Kaya't nagpakita ito kay Leon at nagsabi ng good job. Sinabihan ulit siya ng Diyosa na dapat niyang matutunan na maging mas tapat. Humingi naman ng isang kahilingan si Leon kina Dream at War hiniling ni Leon na kunin ang mga kaluluwa ng mga Dark Knights. Tinanong ni War si Leon kung gusto ba niyang gabayan ni War ang mga bangkay na ito sa paraiso ng mga kaluluwa. Sila ay pinalayas mula sa ikot ng buhay at kamatayan. Sinabi naman ni Dream na ang mga sinabi ni War ay medyo malupit. Pinayuhan ni Dream si War na hindi niya kailangang mamagitan dahil ang ikot ng buhay at kamatayan ay kanyang teritoryo. Ngunit tinanong siya ni War, anong uri ng pagkadyos ang magbibigay sa mga undead ng pasukan sa paraiso? kaya't napaisip ang mga ito. Ipinaliwanag ni Dream kay Leon na ang mga sumalungat sa death warrant punishment ay nakatakas sila sa ikot ng kamatayan. Maya-maya pa, nagising ang Reyna at lumapit sa kanila. Nagmakaawa ito na patawarin ang kanyang mga kabalyero. Kinausap niya ang mahal na pagkajos ng kabilang mundo at humiling sa kanila na muling isaalang-alang bilang ang kulang na Reyna ng nahulog na bansa. Kinausap naman ni Dream ang mga tapat na kabalyero ng reyna na walang sinuman sa pantheon ang tatanggap ng kanilang mga kaluluwa sa paraiso. Gayunpaman, ang kanilang mabubuting gawa ay mas malaki kaysa sa masama. Ang kanilang katapatan ay nakaantig sa kanila na mga diyos at hiniling rin sa kanya ng King of Lionheart na si Leon na pangalagaan ang mga kaluluwa nito, kaya't walang higit na pag-apruba kaysa sa kay Dream. Lilinisin umano niya ang mga kaluluwang marumi at bibigyan ng bagong pagkakataon sa buhay kaya mayroon siyang mungkahi para sa Reyna. Ito umano ang tanging paraan upang makapagpahinga ang kaluluwa ng kanyang mga kabalyero. Maging priestess niya at tulungan ang hari ng Lionheart na ipalaganap ang pananampalataya. Kapag ang kabilang buhay na mayroong dominasyon ang diyosang si Dream, ay muling maging aktibo. Bibigyan niya ng pagkakataon ang mga kabalyero ng reina ng Reinkarnasyon. Laging gulat ng Reyna nang marinig niya ang mga sinabi ng diyosang si Dream, at sinabing gagawin niya ang lahat ng sasabihin nito. Pagkatapos ng kanilang mga pag-uusap, lumabas na si Leon at Jed Spin, kasama ang Reyna. Tinanong ni Leon si Daisung tungkol sa mga pinsala, at iniulat ni Daisung na karamihan sa mga nasugatan ay pinagaling salamat sa Holy Grail, ngunit anim ang namatay. Laban sa walang katapusang mga demonyo, ang ganitong pinsala ay itinuturing na medyo maliit. Nagsagawa sila ng isang panalangin para sa mga nasawi. Pagkatapos ay inatasan niya ang kanyang mga sundalo na magsama-sama ng listahan ng mga namatay at ipaalam sa kanilang mga pamilya. Hindi makakalimutan ng Pantheon ang kanilang mga sakripisyo. Pagkatapos ng lahat, inaya na sila ni Leon na bumalik. At dito nagtatapos ang part 11 ng ating video. Huwag kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa panonood.